Now, we will discuss the, ano ba to? Yung mga curvilinear coordinates. Wait lang ah. Let's start with, saan tayo? Spherical muna. Plus, di ba sa spherical, meron tayong r theta phi. Ang gradient, we have gradient of t that is equal to, sulat ko na lang. Next, for the divergence. Hindi na natin i-derive to. Medyo tedious kapag dinerive pa natin to. Given naman siya sa textbooks. Yung VR, siya yung R component ng, R hat component ng VIA. Or sin theta, partial V phi over partial phi. Next naman, curl. We have del cross V. Medyo mahaba. Partial theta, sin theta V theta, minus partial V, ano to? Theta, partial phi. R hat. Plus, ano to? 1 over R, 1 over sin theta, partial VR, partial phi, minus partial R ng RV phi. Theta hat, plus 1 over R, partial R ng RV theta, minus partial VR, partial theta, phi hat. Ayan. So, ayan. Sinulat ko lang yung mga identities ng gradient, divergence, and curl sa spherical coordinates. Now, class, recall lang natin. Kunwari may spherical shell kayo na may shell, may radius r. Ano yung dA nito? Diba yan ay r squared sin theta d theta d phi. Ano yung direction niya? R hat. Class, importanteng malaman nyo yung mga sa spherical coordinates kasi itong sphere na to, hindi nyo mahirap siyang isolve sa rectangular coordinate system. So, kailangan talaga natin mag-spherical. So, recall nyo lang na ang small area ay given by this. Alam nyo naman na siguro yan. Ano naman class ang small displacement? Yan ay drr hat plus rd theta, theta hat, plus r sin theta d phi, phi hat. Class, familiar na dapat kayo dito yung drr hat along r, rd theta, theta hat along theta, tas r sin theta d phi. Yun yung sa along phi. Now, class, meron tayong area, length, meron din tayong volume. So, ano yung volume natin? Siyempre, i-multiply lang natin tong tatlo. Yung tatlong lengths, small lengths na yan, yan yung ating volume. So, siya ay r squared sin theta dr d theta d phi. Diba? So, r squared kasi dalawa yung r natin.
Tapos dito nanggaling yung sin theta. Tapos dr d theta d phi. Yun yung ating small volume. Tapos class yung Laplacian sa spherical coordinates. We have del squared t, that is equal to 1 over r squared plus 1 over r squared sin theta partial theta ng later on magsosolve tayo ng ganitong partial differential equation. R squared sin squared theta partial squared t partial phi squared. Okay, so now class, let's go back to the divergence ng eto class. Di ba yung first example natin, kinalculate natin yung divergence ng x hat over x squared. Ayan, di ba nung una, 0 yan. Medyo weird kasi di ba yung graph niya, hindi naman zero divergence. Now class, gawin natin, let's take the surface integral. Now suppose, hindi siya 0 yung del dot v, yan yung 0. So, question mark pa siya. Now class, suppose we take the surface integral. Over some sphere of radius r. So, kunwari lang, may radius r tayo na sphere. Tapos, centered at the origin. So, now class, ano yung surface integral nito? V dot dA. That is equal to integral ng, ano yung V natin? X hat over x squared. Class, take note lang, sa spherical coordinates, ang x hat, yan ay equal sa r hat. Sige, isulat ko lang dito na lang sa gilid. Diba class, kapag spherical coordinates, yung arrow nyo, laging nakadirect, laging nakapoint sa r hat. Tapos yung itong magnitude of x, kapag spherical shell, siya ay yung radius lang, yung r. Kasi nag-integrate kayo over the area, di ba? So constant radius lang yon, r. Tapos yung direction ng vector nyo always ay r hat. So ito ay integral ng r hat over r squared. Ano yung dot natin? I-dot natin siya sa dA. Ano yung dA natin? R squared sin theta, d theta d phi r hat. R squared sin theta, d theta d phi r hat. So class, r hat, i-dot mo sa r hat, 1 lang yan. Ay wait, big R pala to. Okay, kasi yun yung radius ng spherical shell natin. That is equal to integral ng sin theta, d theta, paghiwalayin na natin, d phi. Again, class, sa spherical coordinates, ang theta runs from 0 to pi. Ang phi runs from 0 to 2 pi. Kasi, kunwari, ito siya. Yung theta mo, ito lang. Ito yung polar angle mo, theta. So, 0 to pi lang siya. Yung phi, ito, yung azimuthal angle. So, 360 yan. Kaya 0 to 2 pi. Class, anong integral ng d phi? So, ano na to? 2 pi na to. Itong sin theta, integral sin theta, negative cosine running from 0 to pi.
So that is negative 1. So plus 1. So 2. So bale, 2 times 2 pi, that is 4 pi. Now class, let's use the divergence theorem. So meron tayong v.dA. So yan ay del.v d cube x. Pero class, yung result natin from the past meeting, di ba? Ang del.v 0. So bali yung integral niya 0 din. Class, may nakikita ba kayo na something nakakaiba? Nung una, in-evaluate natin over an arbitrary surface class arbitrary surface yung ginawa natin. Pero, always 4 pi yung sagot. Pero dito, nung kinuha natin yung kanyang value using the divergence theorem, 0. So, ano ibig sabihin? Class, alin dyan yung tama? This one? Ito? Or ito? Magkaiba yung result, diba? So, baka una nating maisip, baka mali yung divergence theorem. Kasi, di ba, parang mas reliable naman to. Kasi, kinuha talaga natin yung surface integral niya. Bakit 0 to? Class, eto. Ito na yung sagot. Kasi, dito, itong integral na to, tinake into account natin pati yung origin. 'Di ba? Nasabi ko nung una na nagbo-blow up tong function na to at the origin. Ito kasi, in-evaluate lang natin yung divergence everywhere except at the origin. Kaya 0 siya. Ito na-enclose niya yung origin. Now, so at yung problem natin, at r equals 0, v blows up. Yan, nagiging infinite siya. Now, class, I will introduce the Dirac delta function. Na-encounter nyo na to sa 1-to-1, di ba? Quote-unquote function kasi hindi siya legit na function. Recall lang natin that yung Dirac delta ng x, that is equal to 0 if x is not equal to 0. Then, infinite siya if x equals 0. Huwag kayong matakot class pag may na-encounter kayong infinity. Most probably Dirac delta yan. Tapos, meron naman tayong, kunwari nag-shift yung Dirac delta natin. 0 siya if x is not equal to a, then infinity siya if x equals a. Kasi class, di ba, itong Dirac delta of x, pwede natin siyang sabihin na x minus 0. So, generalize natin x minus a. Now, class, property lang ng Dirac delta function. Ang integral ng, so, first property, negative infinity to infinity ng Dirac x minus a dx, that is equal to 1. So, ibig sabihin, yung area ng spike, yung area ng spike, 1 yan. Mukha siyang, di ba, kasi masyado mataas, pero masyado manipis. Kapag kinuha mo yung area nun, 1 siya. And number 2, we have f of x, Dirac delta x minus a dx. Yan ay equal sa f of a. Plus, sige, para maintindihan nyo. Di ba meron kang Dirac delta somewhere here? Kunwari ito yung a. Tapos meron kang arbitrary function, f of x. Ang ibig sabihin nun, yung area nito, or yung the integral, yan ay equal sa value ng function at a. So, ito siya. Class kasi 'di ba parang yung area netong 'di ba 0 to? Kapag minultiply mo 'yan, sige na.
magkahiwalay itong function na to, di ba? Pero yung nasa loob ng integral, minultiply nyo. So, 0, 0, 0, tapos function, 0, 0 ulit. Andito yung Dirac delta. So, ito yung kinount nyo. So, ano siya, parang at x is not equal to a, 0 yung product nila, di ba? Pero here, andito yung function mo. Tapos, imumultiply mo siya sa Dirac. So, yung area nun ay f of a. Yung value niya dito. Okay. So, now, na ano nyo ba? Nagets nyo ba? Kasi yung area ng Dirac 1, di ba? Tapos yung value ng function, ayan lang, yung f. So, parang multiply nyo mo yung 1 times f of a. So, bali f of a nakuha nyo. Now, in 3 dimensions, we have delta cube. Ibig sabihin lang neto class ay Dirac delta of x, y. Ay, wag kayong matakot dito. Ay, ano na lang pala. Wag r. Sabihin na lang natin x para mas general. Kasi yung r, specific siya for spherical. So, delta x, delta y, delta z. Now, kapag in-integrate natin yan over all space, f of x, Dirac delta of x minus a, d cube x, that is equal to f of a. So, yan siya. Kunwari, example tayo. Kunin natin yung Dirac delta ng 0 to 3 ng x cube, Dirac delta of x minus 2 dx. Class, tignan nyo, hindi na to infinity to infinity 0 to 3 na. Ang titignan nyo lang, pasok ba siya dun sa range ng... So, class, ano yung Dirac delta of x minus 2? Ayan yung 2. So, bali, spike siya dito. Pasok ba siya from 0 to 3? So, pasok naman siya. So, makukuha natin yung integral neto. Hindi siya 0. That is equal to f of 2. So, 2 cube. That is equal to 8. Kasi class, yung 2, nasa loob ng interval. Ito, nasa loob ng interval, di ba? So, pwede siya. Pero, kunwari, 0 to 1, x cube Dirac delta of x minus 2 dx. 0 na yan. Kasi, yung 2, hindi siya pasok sa interval ng 0 to 1. Okay. So, now, let's redefine. Yung divergence ng x hat over x squared. Now, using the 3D Dirac delta function, meron tayong class, nalilito tayo, di ba, kung 0 or 4 pi. So, del dot r hat over, x hat squared. Kasi, nung una, di ba, yung kinompute natin 0. Pero, hindi natin na-take into account yung origin. So, infinite yon. Tapos, using the divergence theorem, 4 pi naman. So, ang dami nakakalito, di ba? Pwede natin siyang i-redefine as 4 pi delta cube of x. Ayan. So, class, na-solve na natin yung problema. Kasi, at the origin, infinite to, di ba? Everywhere else, ano siya, 0. Tapos, kapag kinuha mo yung integral over all space neto, 4 pi. Kasi yung integral neto, 1, di ba? Now, this solves the paradox. Meron tayong surface integral, v dot dA. Diba siya ay yung ano natin, divergence theorem
that is x hat over x squared d cube x. That is the integral 4 pi delta cube of x d cube x. Actually, ang value nito ay 4 pi. So, yung ano natin, surface integral, 4 pi siya, not 0. Class, bakit tayo nag-focus dito? Kasi, alam nyo ang point charge, di ba? Dirac delta to. Kunwari, meron kang point charge Q along x equals 0. Yung charge density niyan, Q, Dirac delta of x. Diba? Kasi ang density mo, everywhere else, 0. Diba? Tas at x equals 0, ano ang density ng point? Infinite. Ganun siya, class. So, mahalagang alam nyo to. Pero next meetings na natin yan i-discuss. So, I think next topic natin, electrostatics na. Ayan, nasa, ano tayo, nasa electricity proper na tayo. And that's it for the math part ng ating 130. Introduction pa lang to yung electromagnetic theory proper nasa next meetings pa. Okay, that's it. I'll see you next time.